Okay. Nandito po tayo sa part sa Magalang tayo, town proper. Sa SMY Enterprises. Dito ako namili ng tiles nung ginagawa yung bahay ni Ray. Tapos, ito po. Bibili tayo ng 100. Adobo to, masarap, no? Kaso, lakas maka-high blood nito. Oh. So, ayan, bumili tayo ng for my content mamaya. Oh, guys, alam nyo na, adobo or caldereta. Ayan, oh, kal. Chicken kal. Tapos, merong dito, mini carinderia. Te, magkano yung pansit, magkano to? Ayan, sila. Dito sila guys, malapit sa McDo. Okay na, te? Wait lang, baka tapos makalimutan ko yung binili ko. Everyday kayo, Kene? Six, 7, 247, 8. Okay. Ayan. Hi, ate. So, dito kayo bumili. Meron doon, pero lakas yung parking. Dito tayo. Got it. Okay. Teka lang, te, wala akong barya. Wait lang. May nanlilimos. Aray ko, hanap tayong barya. Masugat pa ako. So, ayan. Ito. Wawa naman yung bata. Inasugatan pa ako. Pagkuha ng barya, guys, dun sa binigay ko sa bata. Meron dito kasi yung palit ko ng ilaw. So, ayan, nahawakan ko siya. Okay. Okay, konti lang naman. Lesson learned kasi dapat hindi doon nilalagay. That could be all today's guys, ating vlog. Good morning, good morning.